Sarap. Ano ba po ito? May ano, mga kakapag-ate. Tignan natin. Opo. Hay ka muna. Bili ka ano, pagkain mo. O, sa'yo na yan. May nangangalabit mga kakuyate. Kaya, siyempre, kumakain tayo eh. Kailangan din natin bigyan sila ng makain din nila. Ikaw, ano? Kaya mo ba yan? Mataghan, ano? Bigay ka ng bound. Ganito. Tayo ka. Bumigay ka ng isa. Ito lang. Matutughan ng ball. Gusto mo ng sausawan? Ayaw mo? Tuyo? Ayaw mo? Patero? Saan yung province mo? Ha? Saan province nyo? Taga dito talaga kayo? Wala kayong mga taga Leyte ba or kain ka lang dyan. Ilan taon ka na ba, boy? Boy, ilan taon ka na? 11. Gusto mo puto? Ayaw mo? Yung kain ka lang dyan. Sarap. Ay. Saan anong oras kayo dito sa Lansangan, boy?
Anong oras sa gabi? Saan lang kayo natutulog? Upuin mo yan. Kapatid mo? Pamangkin daw niya yan. Binigyan ko na lang. Kaysa pera. Kaya na lang binigay ko. Mga kuryate. Nangihingi sa akin ng pera kaya ito na lang binigay ko. Kain na lang. Nakakawa din. Bakit ng kuya niya? Siyempre, kung ano yung sa amin, ganoon din sa kanila. May soft drinks din sila. Ayan. Kaya pag sa susunod, pag may manghingi sa inyo ng pera, pagkain na lang yung ibigay nyo. Ayan. Sweet pa sila. Sweet naman ang magkapatid na to. Ah, ito pa. Nakakatuwa tignan tong kapatid na to. Kung nagsusubuan pa sana, ganyan lahat ng magkapatid. Gusto mo pa, be? Gusto mo pa soft drinks? Ayan pa. Artista ay